back again to my YouTube channel. Ayan mga kasopar, ito yung aking ginagawa ko. Ayan. Ginagawa ko dito sa Japan. Ayan, nag-welding tayo mga kasopar ng hook. Ayan, pang sabitan. Ayan, nagamit yan pang sabitan. Nilalagyan ng load, ng kadena yan, dulo na yan. Ginagamit natin pang welding is TIG. Ayan mga kasopar, tara, let's go. Samahan niyo ako manood. Ayan mga kasopar, umpisayan na natin. Napakadami ang ating ginagawa. Ayan o. Ang natatandaan ko yan, nasa 1,000 ano yan, 1,000 hook. Madali lang siya mga kasopar. Kasi hinangin mo siya, diba? Kabilaan yan, hinangin mo. Okay, salang ka ulit. Ganun lang, pabalik-balik lang siya. Okay na yan, kabila. Up. Yun. Maano pala mga kasopar yung argon or TIG sa dibdib, masikip parang pag tinamaan ka ng argon parang may ano ka, may hika, matindi sa sa baga. Hindi katulad ng ng Jimaw. Hindi masyadong yung TIG talaga, yung argon na tinatawag, kaya masakit sa dibdib. Hindi pwedeng maghapunan, kailangan sabitan ka lang. Kasi kung maghapunan, nako, parang hihikain ka. Naranasan ko na yan dito. Nagiinom ako ng mahabang hinang. Buti nga yan, ispat-ispat lang, pero pumapasok pa rin sa sa mas. Ay, dubli-dubli na yung mas ko. Ispat lang yan. Full weld yung kabilaan ng hook. Ayan. Sa mga naghihinang yan mga kasopar, alam nila yan kung ano yung epekto ng TIG sa katawan ng tao. Madali lang siyang gamitin para sa smaw. Kan lang na trabaho. Yan ang trabaho ko dito sa Japan mga kasopar. Iba't ibang klaseng trabaho natutunan ko dito. Meron din pwedeng i-apply sa Pilipinas, unlike ng pag-welding. Yung iba siguro wala pa sa atin, kasi lang naman yung mga company sa atin, hindi masyadong dito. Kasi sa Japan mga kasopar, halos lahat ng tao may sariling company, kaya ang kulang dito sa Japan trabahador, hindi trabaho. Sa atin kasi sa Pilipinas, ang kulang
trabaho, hindi yung trabahador. Yan yung mga kasama ko ngayon. Trabaho na. Madali lang trabaho. Meron din namang mga kasupar. Mahirap, meron madali. Ba't iba? Kasi lahat ng trabaho dyan, matutunan mo sa isang company. Pagka ikaw ay agresibo sa trabaho, hindi ka namimili ng trabaho, yun. Milis lang. Kaya dyan sa mga nakapanood nito mga kasupar, please support my YouTube channel. Like and subscribe pati ang aking Facebook page, Felix Sopar Mix Vlog. Ganito na lang.